Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magandang araw po sa inyo lahat at sa mga oras na ito ang ang uh, paksa po natin pag usapan ay kabilang po sa mga kasambahay ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa sa pinakamalapit na tao kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay kabilang sa mga naunang mga nagmuslim mula sa mga sahaba o kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walang iba kundi si Saad uh, si Saad bin Abi Waqas, na siya ay mula sa tribo na Az-Zuhri sila po ay magkamag-anak kay Abdul uh, Abdurrahman uh, bin Auf na siya rin ay nanggaling itong Zuhri ay nanggaling din sa isa sa pinakamalaking tribo sa Magka na ito ang Quraysh na ito ang pinakamalaking tribo sa lugar na Magka. So siya po, si Saad bin Abi Waqas, ay kabilang po siya sa malaki pamilya at kabilang siya sa uh, ipinagyayabang o uh, proud si Propeta Muhammad s.a.w. sa kanya na kaning sinasabi na si Saad bin Abi Waqas, ay aking tiyuhin. Kali. Ibig sabihin ay tiyuhin niya dahil siya ay kamag-anak ng kanyang nanay o nanay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At siya ay tinatawag na si Abu Ishaq. Ang tawag din sa kanya ay si Abu Ishaq. At kabilang siya sa mga, mga naon ng uh, nag nagmuslim dahil sa siya ay kabataan pa sa mga panahon na yun at nakita ni Abu Bakr as-Siddiq na siya ay mayroong tinatawag na talino na tao kaya kabilang siya sa kinausap ni Abu Bakr as-Siddiq at siya ay tinanggap niya ang Islam sa kanyang murang edad na kung saan labing pitong edad, 17 years nang tanggapin niya ang Islam sa pamagitan ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu at kabilang siya sa mga naunang mga nagmuslim. Kaya kabilang sa sinabi ni... Uh, Sa'ad bin Abi Waqas ay siya ang pangatlong Islam Ibig sabihin ay si Propeta Muhammad sallallahu wasallam, si Abu Bakar as-Siddiq at siya ang pangatlo uh, Sa ibang riwaya ay pangapat siya at sa kaning sinabi siya ang pangatlo sa panahon na yun Dahil uh, si uh, Sa'ad bin Abi Waqas ay humaba ang kanyang buhay Umabot pa siya sa panahon ng khilafa ng Umawiyah khilafa ng Umawiya na kung saan kanyang ikinikwento na sa, lawak ngayon ng mga Muslim ay kung makikita lang natin ay sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inaalala niya ay ako ang pangatlo. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Abu Bakr as-Siddiq at saka ako. Sinabi ni Sa'ad bin Abi Waqqas. Si Sa'ad bin, Abi, uh, Abi Waqqas ay kabilang sa binalitaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng paraiso. Dahil sila ay sampo. At sinabi niya na si Sa'ad bin Abi Waqqas ay sa paraiso. Kabilang yan sa mga kainaman ni Sa'ad uh, Saad bin Abi Waqqas na kung saan siya ay nabubuhay pa ay binalitaan na ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Patunay lamang ito na isa sa uh, nagbigay ng garansya ay si uh, profeta Muhammad wasallam na siya ay tao sa paraiso. Siya ay makakapasok sa paraiso. Ito po ay kabilang sa kainaman ni Sa'ad bin Abi Wakas. Kabilang rin sa kainaman ni Sa'ad bin Waqas ay katanggap-tanggap ang kanyang panalangin. Kapag siya ay nanalangin ay diretsyong tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya siya ay nakilala ng mga sahaba ng kanyang mga kasamahan na siya ay kapag nanalangin ay ito ay katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala at kabilang sa kanya mga panalangin sa panahon ng uh, ng Umawiya ay mayroong mga ami, amir o pinuno sa panahon nila na kanyang sinabi na ang kayamanan na ito, yung kayamanan na naiipon ay ito ay sa amin kami ang tinatawag na may karapatan kung sino ang bibigyan namin at ito ay umabot ang ang salitang ito ng isa sa mga pinuno na ito ay umabot kay Saad bin Abi Waqas. Kaya agad na sinabi ni Saad bin Abi Waqas na dalawa lang ang pagpipilian ng tao na yan. Na ako ay mananalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin ay kapag siya ay nanalangin ay katanggap-tanggap ito kay Allah. Dahil ang kayamanan na ito ay sinabi ni Saad bin Abi Waqas na ito ay kayamanan ng mga Muslim. Sa mga nangangailangan sa mga Muslim ay ito ay para sa kanila. Ito ay kayamanan nila. Eh, hindi dapat ang kininang ninuman ang kayamanan ng mga muslim. Kaya sabi niya, ay dalawa lang ang pagpipilian niya. Ako ay mananalangin ah, dahil katanggap-tanggap ang kanyang panalangin o kaya ay ah, babawiin niya. So dahil dito ay ang pinuno na ito ay binawi niya at humingi sila kay Sabin Abi Wakas na hindi siya manalangin. Dahil alam nila ng kanyang panalangin ay katanggap-tanggap kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil ito ay sa connection. Nang tao kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kapag siya inanalangin, ay ito ay katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala. Diretsyong tinatanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang sa panahon nung uh, itinalaga ni Omar ibn al-Khattab si Sabin Abi Waqas na siya ay mag-isa pinuno sa uh, lugar na Iraq. Uh, so dito ay uh, o sa lugar na ito ay na, nasasakop ng malapit sa lugar na Iraq na kung saan siya ay naging pinuno dito si uh, Saad bin Abi at merong isang tao na halos lahat sila ay uh, tinatawag na uh, kumbaga satisfied ha huh? uh, gusto nila itong pamumuno ni Saad bin Saad bin Abi at merong isang tao na kung siya uh, kung, kung saan ito ay tinanong ng, uh, ng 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 ibang mga Muslim at kabilang ito sa ginagawa ni Omar bin siya ay may mga tao na pinapapunta niya sa mga lugar na lugar ng mga Muslim para bantayan, para tingnan kung ano ang ginagawa ng kanyang mga mga tao, ha? At dito, ay tinanong ang isang tao na ito at kaniyang sinabi na si Abin, uh, si Saad bin Abi Waqas ay hindi makatarungan at siya ay hindi sumasama sa mga uh, kaniyang mga sundalo at iba pa na mga kasinungalingan na kanyang ibinabato kay Sa'ad bin Abi Waqas. At dahil dito, sinabi ni Sa'ad bin Abi Waqas na, kung, ya Allah, siya ay nanalangin kay Allah subhanahu wa Ta'ala ya Allah, kung ang taon na ito ay nagsisinungaling, ay, ya Allah, ay pahabain mo ang kanyang buhay, at siya ay gawin mo na isang mahirap, at uh, ya Allah, uh, bigyan mo siya ng mga pagsubok. Subhanallah. Dahil sa kasinungalingan ng taon na ito, kahit na alam niya na, ang ang mga ginagawa ni Sabi na Wakas ay nasa tama. Siya ay pinapangalagaan niya mga pinagkatiwala sa kanya. At siya ay kabilang sa mga kasamahan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, kabilang sa mga pinagkatiwalaan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, kabilang sa mga unang sampo na binalitaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng paraiso. Pero ang tao na ito ay nagsinungaling. Ha? At sinungaling at sinabi niya na Uh, ito ay uh, uh, mga bagay na ginagawa ni Sabi bin Abi ay nag, uh, nagsalita ng mga kasinungalingan na marami mga kasinungalingan patukol kay Sa'ab bin Abi Waqqas. So dahil dito si Sabi bin Abi ay nanalangin sa kanya at sinabi ng ibang mga sahaba na nakakita sa tao na ito na yung tao na yun ay humaba ang kanyang buhay at siya ay naging mahirap, natiling mahirap. Halos hindi niya mahanap, makuha ang isang maliit na pagkain na hubs lamang yung tinapay hanggang sa kabilang sa fitna niya ay ang mga maliliit na mga kabataan o kaya ay mga babae ay siya ay tinatawag na na fitna sa kanila. So siya ay tinatawag na uh, tinamaan ng panalangin ni Saad bin Abi Wakas dahil sa kanyang pagsisinungaling sa katangian ni Saad bin Abi Wakas. So Si bin abi wakas Waqas ay nakilala siya sa kanyang dua o panalangin na kapag siya ay nanalangin, ay katanggap-tanggap ito kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang rin, sa kainaman ni Saad bin Abi Waqas ay siya ang pinakanaunang gumamit ng pana at siya ang tinatawag na uh, sa pakikipaglaban sa unang labanan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi na Irmi ya Saad fidaka abi wa ummi Hmm? Fida ka abi wa ummi. So sabi niya ikaw ay pumana uh, ha? dahil uh, fida ka abi wa ummi. So itong fida ay uh, dito lang ito kay Saad bin Abi Waqas na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Saad bin Abi Waqas at walang iba sa ibang mga sahaba. Kabilang sa mga naikwento na nangyari ay nung unang nagmuslim si Saad bin Abi Waqas, sa murang edad na 17 ay napakabata niya. Pero dahil sa siya ay nasa tamang gulang at na siya ay tinatawag na matalinong tao, ay tinagap niya ang pagsabasa ng isang tagapaglika. So dahil dito, ang kanyang nanay ay isa sa ginawa ng kanyang nanay para pigilan si Saad bin Abi Waqas ay hindi siya kumain uminom. Hindi siya uminom, hindi siya kumain. At sinabi niya na hindi hindi ako kakain iinom hanggat sa hindi ka umalis sa relihiyon ni Muhammad. So ito ay napakalaking pagsubok dahil ang kanya magulang hindi kumakain ng anumang pagkain, hindi umiinom, anumang inumin hanggang sa hindi sabihin at hindi umiwas si Sa'ad bin Abi Waqqas sa relihiyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit pang, pang, tatlong araw na hindi na kumakain, halos pang tatlong araw na ito na hindi na kumakain, umiinom ang kanyang nanay ay ilan sa kanyang mga kamag-anak pinuntahan nila si Sa'ad bin Abi Waqqas. Sinabi nila na Sa'ad, Yes, sad. Maawa ka sa nanay mo. Ha? Kausapin mo siya, puntahan mo siya, tingnan mo ang kanyang kalagaya. At siya ay pumunta sa kanyang nanay. At ang akala nila ay tatalikuran niya ang relihiyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit sinabi niya sa kanyang nanay, "Na o aking mahal na ina, maawa ka sa iyong sarili dahil kahit na merong kang isang daang buhay na papalit sa buhay mo at gagawin mo ang bagay na yan, ay hinding-hindi ko iiwan ang relihiyon na ito, ang relihiyon Islam. Kabilang ito sa mga uh, pagiging matatag ni Saad Abi Wakas. Kaya sinabi niya, maawa ka sa sarili mo, kumain ka at uminom ka. Dahil kahit na meron kang isang daang buhay na paulit-ulit na mawawala sa iyo, ay hinding-hindi ko tatalikuran ang relihiyon Islam. Subhanallah. Yung tinatawag na pagiging matatag ng isang tao sa tulong ni Allah Subhanahu wa Taala. May mga iba na dahil lang sa asawa iniwan ang relihiyon, dahil lang sa makamundo bagay iniwan iniwan ng relihiyon. Nawa'y iligtas tayo ni Allah Subhanahu wa Taala sa ganitong mga fitna at pagsubok. Ngunit makikita natin si Saad bin Abi Waqqas. Uh, kanyang sinabi sa pagsubok na ito kahit na isang daang buhay ang mawala sa iyo na paulit-ulit ay hindi hindi ko iiwan ang ang dakilang relihiyon na ito. Kabilang lamang ito sa mga kainaman ni uh, Saad bin Abi Wakas. Siya ay kabilang sa mga nakipaglaban na kasama ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam sa mga labanan, katulad ng labanan ng Badr at iba pang mga labanan. At kabilang sa dahil nga sa humaba ang kanyang buhay ay sa panahon ni Omar bin al Khattab ay Mag nagkaroon ng labanan sa pagitan ng Persian Empire at ng mga Muslim sa lugar na Iraq, sa malapit sa Iraq mismo. At dahil dito ay mayroong 30,000 na mga Muslim na ipinadala si Omar ibn al-Khattab lab laban sa 300 katao na mga sundalo ng mga Persian. Dahil dito ay si Omar ibn al-Khattab ay hindi niya, uh, hindi niya alam sa panahon na ito kung sino ang itatalaga niya. Gusto ni Omar ibn al-Khattab na siya ang mamuno pero pinigilan siya ng mga sahaba. Kina Uthman bin Affan, si Ali bin Abi Talib na ikaw ang pinakapinuno ng mga Muslim ngayon. Kaya narapat sa iyo na, na, ikaw ay manatili sa Madina dahil ito ang pinakapundasyon ng Islam. Ngunit magpadala ka ng mga sundalo natin, sundalo ng mga Muslim. So dahil dito ay ang naisip nila ay kung sino ang magiging pinuno sa laban ng ito. Ngunit si Abdurrahman bin Auf ay agad na nagsalita, sabi niya, ay natagpuan ko na kung sino ang pinakakarapat dapat na maging pinuno sa labanan na ito. Na ito ang tinatawag na Ma'arakatul Qadisiyah. Ma'arakatul Ma Qadisiyah na kung saan pinili na mga sahaba at hindi nagdalawang isip si Omar bin al-Khattab na piliin niya si Sa'ad bin Abi Waqas na maging pinuno ng mga sundalo na ito. At sila ay uh, pumunta sa lugar na ito, sa malapit sa Iraq, sa labanan sa pagitan nila ng Persian Empire na kung saan sila ay merong 30,000 at ang mga Persian ay nasa 300,000 at nangyari ang usapan at pagkatapos ay nagkaroon ng labanan at nanalo ang mga Muslim sa pamumuno ni Saad bin Abi Waqqas at isa ito sa mga uh, labanan na kung saan siya ang namuno at sila ay nanalo. Si Uh, sabi na biwakas ay kabilang sa mga sahaba na humaba ang kanyang buhay at kabilang sa kanyang, uh, kanyang mga na, naipayo o misahin niya bago ang kanyang kamatayan ay meron siyang damit na ito yung naging damit niya sa labanan sa Badr sa labanan sa badar na kanyang itong tinago at kanyang sinabi no malapit ng kanyang kamatayan na ako ay inyong takpan sa o yung tinatawag na uh, damit na idadamit sa kanya sa kanyang kamatayan ay itong damit na ito na ginamit ko sa labanan ng Badr na siya ay uh, kung baga ay uh, naghahangad kay Allah subhanahu wa taala na itong uh, itong alaala -ala na labanan sa Badr ay maging dahilan ng kanyang pagpasok sa paraiso na dahilan na nabagitin din ng ating mga ulama na kung saan ang lahat ng mga nakipaglaban sa labanan ng Badr ay kabilang sila sa mga sinaksihan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala o si, uh, si, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sila ay pinatawad ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So dahil dito ay siya ay namatay sa edad na 82 at siya ay uh, namatay sa taon ng 55 ng Hijri, 55 ng Hijri at siya ang pinakahuling namatay sa mga muhajirin. Kapag ka uh, may tanong kung sino ang pinakahuling namatay sa mga muhajirin, mga kasamahan ni propeta ng mga muhajirin, ay si Saad bin Abi Waqas na sa edad ng 82 ay siya ay namatay at yun nga ang uh, ibinalot sa kanya yung puting damit na ito na kanya nagamit sa labanan ng badr na kanya itinago na hangad niya kay Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay papasukin sa kanyang paraiso at patawarin kung mayroon siyang mga pagkukulang at pagkakamali. At ito po ang maiksing kwento ni Saad bin Abi Waqas na kabilang po sa mga naon ng mga nagmuslim, kabataan pa siya, 17 years siya ay nagmuslim at pinigilan siya ng kanyang nanay at iba pang kanyang pamilya ngunit siya ay naging matatag sa kanyang pananampalataya at kabilang siya sa sinaksihan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at gaya ng isa sa mga kapatid natin na nag-comment nakakaingit yung salitang sinaksihan sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang sila ay nabubuhay pa. Totoo po 'yan. Dahil sila ay ginarantihan na ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kapag may sinabi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito po ay galing kay Allah. Ito po ay galing kay Allah. Ibig sabihin si Allah mismo ay naggarantiya sa kanila dahil ito ay garantiya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sila ay makakapasok sa paraiso. Kaya nung umiyak yung anak ni Saad bin Abi Waqas sa kanyang kamatayan ay sinabi niya na o aking mahal na anak, huwag kang umiyak dahil tunay na si Saad bin Abi Waqas ay hindi pa parusahan ni Allah. Naghangat siya ng awa habang ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga rin sa siyang kabilang sa pinaka naunang mga nagmuslim at dahil sa pagbalita rin sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa na siya ay kabilang sa sampo na binalitaan ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam sallam ng paraiso na sila ay nabubuhay pa dito sa mundo. Kaya po, uh, kabilang po sa pinaka nagawa ni Sabi Nabi Wakas na kung saan ito ay uh, kabilang sa kanyang uh, kainaman ay yung kanyang pagsakripisyo. Pagsakripisyo kahit na pinigilan siya ng kanyang pamilya sa kanyang uh, pagpasok, sa, pagpasok sa Islam ay naging matatag siya at pinili niya ang dakilang relihiyon na ito na ito ang relihiyon Islam. Hanggang sa muli, ako po ay nagpapasalamat sa inyo at nawa ay katipalaan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat po muli nang bumati sa inyo ng asalam. Alaykum wa alaykumissalam wa rahmatullahi wa barakatuh.